Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, Tres Marias Farm. Nakikita niyo ba yan guys? Ang bunga ng bayabas. Hinog na hinog na. Ayan, at saka doon sa dulo meron pa. Diyan. Wow! Ayan pa. Wow! Parang apple. Ang lalaki pa naman. Ang lalaking guwaba. Pitasin natin baba to. Pitasin na natin ang guwaba.